Hello guys! Nang gugulat. Hello guys! Good afternoon! Nagpapa-change oil kami dito ngayon sa Cobar. Pakita ko sa inyo yung ginagawa. Star, tapos si Brother Daniel. Ang alikabok. Alikabok. Yun. Ang alikabok. Pumasok yung mga buhangin. Ang dumi ng kotse. Panay buhangin. Ang alikabok pa din ngayon. Nag-sandstorm kahapon. Meron pa rin pero hindi na ganun kalakas. Si Sandstorm pa din guys. Tingnan nyo, sobrang labo pa rin ng mga ng kapaligiran. Halos di na makita yung building dun. Good morning guys! Good morning! Nandito na naman po kami sa IKEA. At kami ay magbe-breakfast. Tara, punta tayo sa restaurant ng IKEA. Let's go! Grabe, Sandstorm pa rin, no? Ayun, si Madam, oh. Ay, hindi ko na maulo. Kaya, sa'yo na nakalabas. Kaya sa'yo ni Madam, oh. Ganda ng background, guys. Background. Ayun, oh. Ayun, oh. Ang dami ng rice nila, guys. Tapos, baon ako ng vitamin C. Lalagyan na natin. Lalagay namin sa water. Vitamin C. Ang palakas resistensya. Asan na yun? Bukasan na yun. Bigyan mo nga. Ubusin mo na yan. Tapos na ako. Ayan. Busog guys. Busog. Tapos na si Alvin, no? Ako, ang dami pa. Meron pang bacon dito. Tapos na kami mag-breakfast. CR muna kami. Hi guys.
Hello guys! Nandito na ako sa bahay. Hinatid ako ni Alvin kasi pumunta siya sa office nila dahil papasok daw yung boss niya ata ngayon. And pinapunta siya sa office. So, hinatid na lang muna niya ako dito sa bahay. So, ayun. May mga nabili lang ako sa IKEA, dun sa store nila ng mga chocolates, biscuits. Ayan, papakita ko lang. Meron silang mga chocolate. Ito. This one. Ayan. Ito, milk chocolate. And then, meron isa, ano naman to, with hazelnut. Ayan. Tapos, may nabili din akong itong cafe rep biscuit na may raspberry fillings. Ayan. Tikman natin kung masarap ba to. Tapos, ito may nakita rin akong ano, itong Tejerero na red grape drink. Ano to guys ha? Non-alcoholic to. Ayan. Alcoholic free. Ay? Alcoholic free. Alcohol free. Ayan. Kasi alam niyo naman, bawal ang mga ano dito sa Saudi. So, yung mga ganito kadalasan, alcoholic ano ba yan? Alcohol free siya. Ayan. Mga grape juice. Red grape drink. So, titikman natin. So, ayun lang guys. Bye! Thank you for watching! Hello!